Miami Heat, kukunin nga ba sa trade si Dejante Murray ng Atlanta Hawks? Sa 12 na panalo at 17 na talo na pagsisimula ng Atlanta Hawks ngayong season, masasabi natin na hindi umaayon ang lahat para sa kanilang team gaya sa inaasahan. At ang pagkuha nila sa trade kay Dejante Murray noong 2022 off-season upang siya ay may tambal kay Trey Young ay upang magkaroon muli sila ng pag-asa na maging contender sa Eastern Conference. Nakita rin ng karamihan na aangkop itong si Murray kay Young dahil may tatago ni Murray ang kakulangan sa depensa ni Young. Pero pagkalipas ng isa't kalahating taon, may mga rumors ng umaaligid na babasagin na ng Hawks ang tambalan ng dalawa. Ayon kasi kay NBA insider na si Mark Stein, mga katap sports, sinusubok na raw ng Hawks na i-market si Murray sa trade. Medyo hindi nga maganda ang season ngayon para kay Murray. Sa 29 games na kahit na siya ay nag average ng 20.3 points, 5.4 rebounds at 4.4 steals per game, wala itong nagiging impact para sa Hawks. Ayon kasi sa cleaning the glass mga ka top sports, si Murray ay may minus 0.7 sa efficiency differential. At ang kanyang negative impact ay dahil sa ang Atlanta ay nakakapagbigay ng 120.2 points per 100 possessions kapag siya ay nasa loob ng court. Kaya kung ititrade na nga ng Hawks si Murray, isa raw ang Miami Heat na posibleng magandang mapuntahan niya. Isa kasi ang Miami sa naghahanap pa ng isang star na may tatambal nila kina Jimmy Butler at Bam Adebayo. At baka nga si Morena ang maging sagot para sa hit sa apat na seasons na pagkabigo nila na makuha ang kampyonato. Aangkop siya sa sistema ni Hit Head Coach Eric Polstra. At ang kakayahan niya na mag-create ng opensa para sa kanyang sarili at sa kanyang mga teammates ay magpapagaang sa trabaho ni Butler para sa hit, lalo na sa playmaking. At baka si Morena rin ang magiging kasagutan sa hinahanap ng hit para sa isang point guard. Hindi man siya gaya ni Damian Lillard na tinugis nga ng hit na makuha sa trade nitong offseason pero ang two-way ability niya ay magagawa ang Miami na malaking puwersa sa magkabilang dulo ng court. Gayunpaman, ang Miami ay maaharap sa mga challenges sa pagbuo ng deal para sa trade kay Murray. Maaring ipakets ng hit ang kanilang mga draft picks mula 2026 hanggang 2030 at maibibigay nga nila ang gustong mga draft assets ng Hawks para sa trade kay Murray pero mapapaisip pa rin tayo kung hanggang saan kaya ang kayang isuko ng hit makuha lamang nila si Murray. Ang magiging centerpiece kaya ng trade ay itong si Tyler Hero o ang ibibigay nila ay ang kanilang standout rookie na si Jaime Hakes Jr. para lamang makakuha sila ng mas may experience na player. Pero kapag nagawa naman ang hit na makuha si Murray na hindi magagalaw si Hero at Hakes Jr. ay mas maganda. Pero handa naman kayang tanggapin ng Hawks ang offer ng hit na hindi mapapasama ang isa kina Hero at Hakes Jr.? Ito ang mga maaring maging senaryo kung magka man ang Miami na makuha si Murray sa trade. Dejante Murray sa Miami Heat. Sang ayon ba kayo dito kung sakaling matuloy mga atap sports? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Miami Heat. Maraming salamat po!